ko, alam mo ba ang ibig sabihin ng pangalan mo? Yung name ko talaga, akala ko galing sa ano, kay Saint Michael, the Archangel. The Archangel. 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 PR kang kaya. Si Gerard, sinerch ko na rin kasi nandiyan na rin naman tayo, diba? So sabi niya, The God of Ghosting. Ha! Gerald yun. Ha! Ino pala yan. I am your friendly Jed Setter Jed. And I'm your medyo chubby friend, Eat Girl Isha. At kung gusto nyo ng may kukwentuhan, my name is Mike and welcome to Siligang sa Gabi, the podcast. Hello mga ka-okra all over the world! Ang bling. Ang nakainit ah. Welcome to episode 92 of Siligang sa Gabi, the podcast. Yes! Diba? If it's your first time here sa episode na ito, itaas ang kamay! Iwagay-iway! Ha! Kita namin kayo sa Spotify. Ha! Diba? Yun ang ano natin. Kaya naman, papakilala kami kung first time niyo ako po si Jed at syempre kasama natin si Mike. Hi, Mike! Hi! At sa totoong buhay, may kasama pa talaga kami isa, si Isha. Totoong buhay ha? Sa umaga. Mom, she's pala. Kaso wala si Isha ngayon, hindi na siya makasama today. But makasama natin siya sa mga susunod na episode. So hi, as Isha. Busy as a bee ang Kuri. Isha girl. Oo, kaya kami muna ni Mike ang makakasama niyo for today. So we miss you, Ish. Magkita tayo sa susunod. Ha! But anyway, bago ang lahat, quick reminders before tayo magkwentuhan, ano, don't forget to follow us here on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. At syempre, lahat ng links ng socials natin ay nasa description box sa show notes, kumbaga, ng episode na ito. So, i-follow nyo lang kami dyan. At kasama dyan, ang pinakabago nating ano ha, TikTok at saka ano, YouTube. Yes! Diba? Baka naman gusto nyo kami i-follow sa TikTok at sa YouTube at panoorin ng mga maliliit na ano, videos. Alam mo, yung vidcast, nag-upload tayo ng 10 minutes sa Facebook at saka sa YouTube. So kung gusto nyo masilayan ng 10 minutes, first 10 minutes of the vidcast, pwede nyo kaming makita dyan sa ano, YouTube at saka sa... Dahil kung nahihiwagaan na ba kayo kung ano ba itsura namin, set your standards. Alam mo kasi, ang daming new listeners ng podcast natin. Nakikita namin kayo. We see you. Hello! Oo nga! Sobrang dami ng downloads the past halos isang buwan na tayong all-time high. True. Ang downloads natin. Hindi pa kami nag-upload ng snippets niyan. Kung kailan wala kami upload. Tsaka kayo nandito. Welcome. Oh, ganoon. Welcome. I think si Darnat ang babaeng lintang may kasalanan nito. Maraming salamat and welcome back kung kayo ay mainstay ano at loyalist ka okra. At ito ang sinasabi ko sa iyo ha, 8 weeks na lang, no? 8 weeks na lang. 8 weeks to go. Nasa 100 na. Episode na tayo. 100 episode. Kala ko Pasko na. Well, magka-countdown tayo ng Pasko. Pero bilang regalo nyo na sa amin sa ano, sa 100 episode namin, baka lang naman gusto nyo kaming i-rate dito sa, ano, Spotify. So pindutin nyo lang yung maliit na star dyan sa may name namin para makita nyo yung ratings and rate this podcast 5 stars, diba? Kasi road to 200 ratings na tayo here on Spotify. So yes. Thank you so much mga ka-okra. Hindi na natin palatagalin ang usapan dahil we will go down to business. Ano ang ating word for the night ngayong gabi, Mike Chen? Ang word for the night natin ay nickname. Nicknames. As in palayaw, in Tagalog. Palayaw, nicknames, wow. Palayaw. Okay, ano ang gusto mong pag-usapan about nicknames? Actually, gusto ko itanong sa mga listeners natin, ano ba ang nickname nyo? Sige, mag-comment kayo ngayon, tas next week, saka namin babasahin yung mga nicknames nyo. Ay, totoo. I-DM nyo kami. Oo, diba? So, ito na ang, so we'll hear you and
Ha? Tapos see you next. Hindi. Gawin natin, ano, mag-post tayo ng IG story. Tapos ano yung nickname mo? Tapos i-DM niyo sa amin. I-DM niyo sa amin kung ano mga nickname niyo. Para makilala namin kayo. Kasi ang dami rin nagdi-DM sa atin lately. Nagre-repost ng mga, nag-share ng mga streams natin on ano? Yes. Instagram. So, pwede niyo yung i-ano sa amin yan. Okay, anyway. At sisimulan ko na. Oh, go. No? Bilang pag pinag-uusapan natin yun, ang nicknames or palayaw. Ako kasi, nung bata ako, Jen, Wow. Ang palayaw ko talaga sa bahay namin is Miko. Ha? Huh? Ah, kasi galing Michael. Galing Michael. Okay. Pero yung Miko ko, ano siya, M-I-C-K-O. Ah, huy, pareho kayo ng ate ko. Ah? Lalaki din ate mo? Hindi. Ha? Michelle, no. Michelle siya. Michelle naman siya. Tapos Mika siya. Hindi, ang naging, ewan ko kung bakit na naging nickname niya, Miko. Miko naman yung kanya. Pero M-I-C-O. Oo, M-I-C-O siya. So, M-I-C-O siya. Miko. So, dati ako nung naman, bata kami, Ate Miko yung tawag ko sa kanya. Ate, okay. Okay, o, bakit ganun yung spelling nung sa'yo? Kasi that time, talagang sikat na sikat si Mickey Mouse. Ha, hindi, sana Miko Mouse. Ha. Hindi kaya feeling ko kaya bakit naging CKO yon dahil sa Mickey Mouse. Kasi si Mickey Mouse, 'di ba? M-I-C-K-E-Y. Yes, siya. Yes. Ayan doon kinuha nung creative mom ko. Creative mom. Hi mom. Hi mom. Look nasa at TV me, na mom. Po. Ha? Look at me mom. Frankie. Tapos lahat ng stuff ko dati, damit, shorts, puro Mickey Mouse. Totoo yan? Binibili sa akin. Mm-mm. Ah, yun yung binibili sa akin ng okay. Mama. Pero never ka, nahilig ka kay Mickey Mouse din dahil sa mga nangyaring yun or hindi naman? Hindi naman. Siguro nung bata ako kasi parang hindi naman ganun kaano sa akin yung Parang hindi, ka pa, hindi mo pakilala si Mickey Mouse. Oo. At saka kasi bilang ano nga din, di ba? Nakapag-Disneyland ka mag-isa, matanda ka na. Oo. Diba? Tama, tama, tama. Okay. Eh, tignan mo, mukha rin naman ako mouse ngayon. Ha? So, I think na ano yun. Dagain pa. Nandala ko siya. Nandala ko siya. Dagain. Dagain ang look. A great match is better than a right match. And if you are looking for a job that matches the career path you've envisioned, go to bossjob.ph where you're sure to land an interview in just 7 days. Ha, talaga? Ito pa, Jed. Discover hidden job postings from over 30,000 companies in Manila. Build your professional resume with ready-to-use templates and be able to chat directly with the hiring manager through direct messaging so you can follow up on your application and stop worrying about getting ghosted by employers. Sign up at bossjob.ph. That's bossjob.ph and kickstart your career journey today. Ngayon na. Pero siguro nung baby ako, parang 'di ba pag pagbibili ka ng stuff may mga theme yung mga yes, ano, towel, either kumot, colors kunan. Or mga characters ganyan. Mm-hmm. Kaya feeling ko that time puro Mickey Mouse yung nakukuha ni mama or at saka only boy ka. So lahat ng gamit mo bago. Oo. Pareho kasi tayo. Panganay ate. Oo, kasi kumari, babae panganay. Lahat yung sinunda natin. So walang hand-me-downs. Except nung wala. Tinuli tayo. Ha! Na-hand-me-down ng skirt. Ha! Pahiram. Pahiram. Pero yung sa akin sa nanay ko eh. Ha! TMI. Itita pala. Oo, kay mami yung skirt ko noon bilang, alam mo naman, plus size. Ha! Pero, buti hindi galing kay daddy. Ha! Hindi galing kay daddy. Nakakatakot. Hindi, malay mo, Scottish pala yung tatay ko. Sorry, nagkaganon ko. Oo, bagpipe, ano player, di ba mga ganon? Yodele, yodele, yo. Ano ba yun? Ano ba yun? Yodele, yodele. Parang rodeo yun, di ba? Di ba ba yun? Pero paano naging Mike? Kasi nga, nung lumaki ka na ganon. Ayun, nung baby ako, yung Miko yung tawag sa akin. Tapos, Miko Mouse. Dati, sikat na sikat din yung ang dami na mas sikat ng panahon over, na yan. Ang dami talaga ng sikat na inattribute talaga sa akin ng mama ko. Sikat na sikat yung over the bakod. Hindi yun over. Over the bakod. Over pala yun. Over the bakod. Over sa saya. Yes, kasi sina Leo Martinez. Ah,
Baka doon galing yung Fudge Bar na old ha. Sa saya. Hello, mga taga-Rebisco. Hello po. Ha. Oh, tapos? Sila Leo Martinez, sila Johnny Gibbs, si correct. Anjo Iliana. Yes. Si Anjo Iliana, ang pangalan doon ay Bubuli. Kaya ka, Mike, kasi Bubuli. Kung alam. Ang layo. Oh, hindi, sikat yung si Bubuli kasi siya yung bunso na lalaki. Okay, diba? Na parang baby-baby. Okay. Eh dati, di ba, baby-baby ako, mamas boy ako, ganyan-ganyan. Kaya pag nasa labas ako, nang naglalaro ako, ng sumakalaro ko ng hapon, sisigaw ang nanay ko, Bubuli! Ganun. Uwi ka na! Ganun ni mama ko. Matatawagin niya ako. Nisi ko talaga siyang Bubuli. So, kaya naging Mike. For a time. Hindi pa yun. Layo ah. Oh. In 10 meters turn left. Ha! Ways na hindi pa. So yun, for a time, naging Bubuli yung tawag sa akin sa bahay. Okay. Kasi nga, parang baby boy na bonjing-bonjing. Pero hindi naman ako ganun ka-bonjing dati. Tapos yun. Tapos nung tumanda na ako, mga high school to, yung naging ex nung ate ko. Wow! Ang dami. Madami talagang naging evolution of ano. Ng nicknames mo. Evolution of human. From Charles Darwin. Yung boyfriend nung ate ko dati, tinawag ako Migs. Sabi niya, uy Migs. Ganyan. Agripa. Naging Migs. Agripa. He's Agripa pa. Highlimer. He's Inter Highlimer. Oh, tapos? Naging Migs. Tapos sabi ko, ay parang maganda yung Migs. Parang i-ano ko na, Migs na nga lang i-ano, tawag ko sa sarili ko. Yung nickname ko. Ha? So naging Migs after Bubuli, naging Migs? Oo, naging Migs ako. Okay. Tapos, pati yung mga dating pinapagawa kong t-shirt, naka-Migs, ganyan. Kapag yung mga batshirt, nag-Migs ako, ganyan. Tapos, nung high school na, ay ganun pa rin, Migs ang idaan ako. Pagdating ng college, nung una, di ba, nag-one year lang ako sa PUP. Yung isa doon na, ano namin, senior namin sa org, ang tawag sa akin, Anthony. Ah, okay. Naging Michael Anthony ang tawag sa akin. Diba? Oh, Michael Anthony. Anthony. Okay. Naging Anthony naman ang tawag sa akin. Nalito na ako. Na-confuse na talaga ako. Sino ba talaga ako? Wow. Sino ba ako talaga, Lord? Ha? Tapos, di ba, nag-stop ako sa PUP kasi gusto ko lumipat ng school. FEU. Nung nagpunta na ako na FEU, doon na nag-start na Mike na ang tawag nila sa akin. Ah, so ikaw yung mga tipo ng tao na nag-iiba ang pangalan na naging college na. Ano ba ganyan? Totoo. Alam mo, marami makaka-relate dyan kasi ganyan din ako. Dito sa bahay. Sa'yo naman tayo, Jet. Oo, di ba ang ganda na segue ko doon? Ganda doon, ganda. Dito sa bahay, ang tawag talaga sa akin, Jed. Okay. So, nag-iiba-iba na lang yan. Depende sa mood nila. Jedong badong, mga ganun. As in, ha? Oo, iba-iba. Kung anong trip ba't nila sa buhay. Ba't ganun? Ewan, full name? Di ba may mga ganun na ano? Full name, Jedong badong. May mga ganun parang may pa. May apelido? Oo, may mga pa kung ano-anong tawag sa'yo. Pag depende sa mood na mga kasama mo. Pero naalala ko, nagbihis sa akin ng Jed, yung pinsan ko, parang, okay. Parang pinaikli yung Gerard. Kasi GED. Diba, June Gerard ka June kasi, Gerard diba? June Gerard kasi ako, yes. Wow, talagang name reveal. Name reveal. Si Isa, Felicia May. Felicia ha! May. Sinabi din. Felicia May. So, uy, pares tayo may first and second yes, name. Yes, correct. At mamaya malalaman ng mga ka-okra kung ano ibig sabihin ng mga names na yan ha. Kasi ni-research ko yan. Oh my God, buti ka pa, Jed. Sa akin ka, research. Naramdaman ko. Ramdam mo yung rush ko sa araw ko na to. Yes, ramdam mo. Huwag kang mag-alala. Iba na rin yung work today. Hindi ba ako magre-resign? Don't worry. Ha? Kaya ko po yun. Kaya ko po. Kaya ko. Alam nyo na. Anyway, so yun nga, pinikling Gerard siya. So naging Jed. So dito sa bahay, Jed siya. Pero sa school, dahil nga, di ba sa school, laging write your full name, ganyan-ganyan. Tapos pagpasok mo, ang name tag mo, full name, or minsan. June Gerard. Oo, June Gerard. So, kasama yung apelido. Oo, di ba? Tapos malaki. Di ba, laging ganun yung mga nickname, yung mga name tags. Alam mo, laging fold ang ano ko. Laging na-fold ang Hindi ka nakalaminate? Hindi. Hindi. Wala pa kaming money. Ha! Wala pa kaming money. Naman, mahirap ang buhay. No? Tsaka mahal sa ang lamination. Sa ano lang? Na. Cardboard. Gamit ang lamination. Oo, ano yun? Illustration board. Oo, tapos kokobera ng plastic. Ang nanay ko mag-gagandahan niya lettering.
Tapos totoo. Bubutasan niya, lalagyan ng perdible. Perdible, yes. Lalo na sa first day of school, di ba? Pag-uwi ko sa bahay, naka-yupi na agad. Tupi-tupi na. Yun. So yun nga, nakalagay si June Gerard. So ang tawag sa akin ng mga classmates ko hanggang high school, June. So yun na yung naging parang nickname nila sa akin. Kasi nga, pag halimbawa ganyan. Tapos may mga times pa na ang nangyari nung ba nasa choir nga ako noon. Ganyan. Kasi songerist ako noon eh. Ang tawag sa akin ng mga choir member, Papa June. Ay, bakit? Ena ka na? Zaddy. Oh my God. Natapos ang Zaddy era ko ng mga panahon na yun. Papa June yung tawag nila sa akin. Hanggang sa, feeling ko dahil mukha akong tatay. Ha? Anghelito pala to. Anghelito. Batang ama. Batang ama. Oo. So sila ito matawag sa akin nun. Pero the rest naman nasa school namin, June. Tapos yun, nung hanggang sa nakagraduate ako ng high school, pagdating ko ng college, since ayoko nga na June yung ginagamit na pangalan, ang ginamit ko naman, pakilala ko, Jed. So simula nung nag-college ako, Jed na rin yung nakasanayan. Kaya nung, may mga times na, halimbawa sa Facebook, diba, nakikita ng mga tao, nagko-comment yung high school friends mo, at saka June yung mga tawag sa akin ng iba. Tapos yung iba, Jed na. Kasi ibig sabihin nun, nakilala ko sila sa college or family sila. Kaya Jed yung pangalan. Pero yun, mabalik tayo. Ni-research ko, alam mo ba ang ibig sabihin ng pangalan mo? Alam ko. Ano ang ibig sabihin ng pangalan mo? Yung, ano kasi yun? Ha? Nung sikat si Michael Jackson tsaka si Michael Jordan dati. Alam mo, kaya Michael yung nilagay sa akin. Galing lahat sa sikat. No? In fairness, ayun. Oo. Kaya sabi ko sa'yo, I'm gonna be a star. Ha? Starstruck. Totoo. Pero ito ang ibig sabihin ng pangalan mo. Dahil nga, isa akong, ang tawag dyan, Bibo Kid. Research ko ang name mo, no? Ang sabi dito sa thebump.com. Wow! Oh, hello, Bumpmates! Bumpmates! Bump Collective. Iba pala. Sabi sa bump.com, feeling ko ito yung, yung hinahanapan ng mga magulang ng bagong mga anak. Okay. Yung pangalan na ipapangalan. Para may meaning yung pangalan ng ipapangalan nila. Ito, kumapit ka. Ang pangalang Michael, ang ibig daw sabihin ay, who is like God? Ha? So, pa nagpo-pray ako? Ako din yung pinagpo-prayan ko? Hindi ko kaya. Sabi dito, Mike is an Irish name that comes from the biblical name Michael, meaning who is like God. This name will enable you to raise baby on the path of faith or enable you to hold tight to a familial tradition. Wow, naman! Kinaya mo? Hindi ko kaya. Ito, kumapit ka. May kasunod pa kasi second name mo, Anthony. Oo, okay. Ang ibig sabihin doon, Anthony, ready ka na? Priceless one or highly praiseworthy. Sabi! Wala nang tatala sa akin, sorry. Oh God, tapos na. Oh God, tapos na, wala na. Tapos na, usapan natin. Bump.com yan. So kung gusto niyo malaman yung names niyo, try niyo pumunta diyan sa website. Again, hindi namin to pinapromote, nakita ko lang sa Google to. Pero yan siya. Tapos yung saan, syempre ni-research ko na rin. Kasi June Gerard. Ano yung sa'yo, yung sa'yo. So yung June, sabi dito, it's a gender neutral name. Pero alam mo, may nagsabi sa akin dati na yung spelling kasi ng June ko ay J-U-N-E kasi that's the birth month, diba, ng kung kailan ako pinanganak. So sabi sa akin, yun daw, pag daw may E, female name daw yun. Sabi nila. Talaga? Oo, kaya yung majority ng mga kilala nating June dito sa Pilipinas na lalaki, walang E, J-U-N lang sila. Or may H, J-U-H. Kuya June! Kuya June! Pero iba yung kay Kuya June kasi yung kay Kuya June, yung H nasa after N, June. Ganun yung kanya. Baka siya? Isa yung iba kasi. June ha? Korean siya. Yung iba kasi, di ba? June. Di ba ganun? June. So, yung sign, J-U-N-E. So, sabi dito, it's a gender-neutral name of Latin origin meaning young. Sorry! Pero Papa June ang tawag. Papa June ang tawag. Tatayin, oo. It comes from the summer month of June, which itself is derived from Juno, a powerful Roman goddess who was considered the protector of marriage and childbirth. Di ba? So, magsayo kayo. Kinaya mo yun. Ubando. Parang ubando coming from our anak episode. Correct. Sunod dito, ito na, di ba? So, talagang
ano yan, yan ang ibig sabihin. Tapos, yung Gerard, sinerch ko na rin kasi nandyan na rin naman tayo, di ba? So sabi niya, the god of ghosting. Ha! Gerard yun. Ha! Yun pala yan. May L yun, yun R. Gerard. Sabi is the forging of two meaningful elements. The Germanic ger, meaning spear. Sorry, Britney. Britney Spear. Britney Spear. And ito kapit ka, hard, meaning strong or brave. So spear hard, or parang ger hard, ay ano, strong spear, parang ganun. And so Gerard is born boasting a title that means none other than brave spear. Wow. Oh, kaya mo. Yun parang polis pang kalawakan. Correct. Superheroine. Ganun. Kaya pala ang tawag sa'yo sa group natin ay polis pang kalawakan. Correct. Alam mo, kasama totoo. Si Christel. Kaya pala ako ganito sa totoong buhay. Oo. Pero syempre hindi ko pinaligtas si ano, Felicia. Ish. Hi Ish. Makinig ka. Yung Felicia ang ibig sabihin daw ay ito very siya. Flower. Flower. Very siya to. Lucky, fortunate, and happy. Yung diba? Happy. Super easy yung happy. Kahit yung lucky lang, nananalo nga sa raffle yun 100,000. Ay, oo, nanalo siya na 100,000. Oh, hello. Dati pa yun do. So, ano na yun. Huwag niyo na siyang sigilin. Hanapin ngayon. Busy yung tao. Huwag kayo nang alam ngayon ng tao. Marami ginagawa. Ang tagal na nung 100,000 yung napanalunan niyo sa Christmas party ng ano, kumpanya. Naubos na niya. At ito yung May. So, syempre may May, di ba? Sabi dito, May as a girl's name is of English origin, meaning the fifth month. Oh, di ba May Jeep? Oh, May Jeep. Gabing-gabi na bumabiyahe pa. Oh, ito, the month of May was named from Maya or Maya, the Roman Roman Earth Goddess. Oh, sorry. Alam niyo ba na ang Pay Maya ay Maya na ngayon? Nakalibre na naman. Uy, Maya, baka naman mag-place naman kayo. Ha? Ready na kami for ano, ad placement. Yes! Open for brand deals. Ha? True. Ano lang naman, 62,000 downloads to date. Ha? Yes! Correct. Hi, message ko po kayo later. Oo. Benta mo naman tayo sa Maya. Grabe ka naman. Anyway, yun ang mga ibig sabihin. So kung again, kung gusto niyo malaman ang mga ibig sabihin ng pangalan niyo, eh pumunta na kayo sa thebump.com kasi nandiyan yung mga meaning. Akala alam ko, mo, walang meaning yung Gerard pero in fairness, meron pa rin. O anong alam ko, hindi ko alam. Akala ko, yung name ko talaga, akala ko galing sa ano, kay Saint Michael, the Archangel. The Archangel. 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 PR kang kaya pa. Gulo-gulo na show na to. ano, kaya nyo pa mga listener? Oh, di ba, umabot kayo sa episode 92, kinaya nyo. Hindi ko na rin alam kung paano nila natagalan tong show na to. Tapos, episode 92, dumami pa yung downloads. Hindi ko talaga maintindihan din minsan ang buhay. But any, akala mo galing dun. Yung, di ba si ano yun? Ay, hindi, Gabriel. Sino ba yung parang may tinatapakan ahas? Di ba siya yun? Sa San Miguel? Si Darna? Hindi. Darna! Sa San Miguel? Yung logo na San Miguel? Ayun. Michael diba Archangel si... yun, di ba? Or Gabriel ba? Hindi, si Gabriel yung nagbalita na magbubuntis si Mama Mary. Ayun, alam ko si St. Michael yun. Di ba? Oh. Feeling ko kasi, manginginom yung tatay ko dati. May hawak siya na, ano, na hinebra. Oo. Oh, tapos? Tapos, yung Anthony ko galing kay Papa kasi nga Antonio yung tatay ko. Pero yung Anthony, ano rin yun? Saint din yun. Saint Anthony Saint de Padua. Anthony? Yes. Naku, napakahuli ko naman na talaga. God kaya, na talaga God, ako dyan. God-like, diba? Ano man sa'yo? Oh. Who is like God, diba? Oh. Yung sa akin naman, Gerard is a saint din. Saint Gerard. Ayun. Mm-hmm. Kaya, wow, sasantuhin. Kaya, sasantuhin. True. Kaya wala pa naglalaro tayo ML, ano na eh. Godlike. Oh, wow. Chipokyo. Galing. Savage. Doon pa sayang, hindi ko niload yung ano dito. First blood. Hindi ko niload dito. First hindi, blood. Tsaka alam mo, kawawa yung mga, ano, kawawa yung mga sadyante na, yung, alam mo kasi diba, syempre, yung pangalan binibigay yan sa'yo na magulang mo, diba? Mm-mm. Yung iba talaga, yung trip nila yung mahahabang pangalan na hindi mo na, yung tatlo-tatlo. Oh, tsaka unique, mahirap spellingin, ganun. So parang kawawa naman yung bata pag inano mo, di ba? Ayaw mo rin naman ng oversimplified na name. Feeling mo parang
iba pa rin yung ito, gusto ni Isha rin yung mga name na parang mga kakaiba, mga Solange, yung mga hindi normal, mga Beyonce, mga ganun yung mga... Oh, unique, oh, unique sa longga. Ha! Unique sa longga. Yung literal, unique. Yun yung mga gusto ni Isha na name. Pero sa totoo, yun nga, ang hirap ispell pag bata ka. Lalo na ikaw, simple pa yung pangalan mo, pero marami, di ba? Maraming letters. Eh, uso pa naman ngayon yung ano, yung pagsasama-samahin yung pangalan ng nanay at tatay. Totoo yun. Yung parang naging love team. Parang gano'n. Jezreel. Mga gano'n. Ayan, mga ganyan. Totoo. Buti hindi gano'n yung name mo. Anong pangalan ni tita? Susana, di ba? Susana. Tapos saka si Antonio. Oo. So buti hindi ka naging Suson. Susonyo. Susonyo. Michael Susonyo. Michael Susonyo. Alam mo, tampulan ka ng dokso pag nakatap. True. Naku. Alam mo, dati may nang classmate, ang pangalan niya Pante. Dati nagtawanan siya. Ayokong pindutin yung lol button. O hindi kasi, di ba, parang ano siya, it's not the usual. Yes, totoo. Tapos, nasaktuhan naman na hindi naman niya mababago. Hindi, tsaka ano, habang nasa school ka, the weirdest, the most unique names talaga makikita mo. Meron kaming, ano ah, schoolmate. Ang apelido niya, Lalamunan. Totoo yan, walang joke. Hoy, bakit ka tumatawa? Hindi, kasi inisip ko kung ang name niya ay masakit. Ang pangalan niya, Masakit Lalamunan. Hindi, hoy, grabe ko sa mama mo. Ano pangalan niya? Jelly, yun naanala ko. Jelly Lalamunan. So, malambot. Hi, shout out sa Jenny. Ito, pero may question ako, Mike. Naniniwala ka ba na yung name mo somehow dictates your personality? Kasi may mga nakapagsabi sa akin dati na yun daw Chona. No offense to sa mga ano, no offense meant sa mga Chona yung name. Pero feeling ng mga ka-opisina ko dati, parang chismosang pangalan yung Chona. Ay, yung Chona. Oo. Pero ngayon, tayo, marites na yung pangalan ng mga chismosa. Oo. Di ba? Parang ganyan. Kasi mari anong latest, which is very creative. Pero like, kunwari, sa US, di ba? Yung Karen. Karen. Oo. Again, no offense man sa mga Karen. Pero yun yung naging label nila sa mga, ano pa tawag, racist na, ano, white female na racist. Oo, diba? Crazy. Oo. Crazy. Bordering crazy, correct. So, palagay mo ba, naging ganyan ka dahil ngayon na nalaman mo na ang Michael Anthony ay godlike at saka ano, priceless and ano, ganun? Ako parang hindi naman. Totoo, feeling mo walang kinalaman ang name. Pero minsan na-attribute ko yung sarili ko kay Michael V. Ay, bakit siya? Ah, kasi kung, alam mo, bubble gang siya. Hindi, tsaka magaling ka magpatawa. Diba bubble gang si Michael V, ikaw silly gang. Oo. What a coincidence. Tsaka si Michael V ay isang ano, sobrang talinong tao. Totoo. Agree ako dyan. As in, tsaka ano, mahirap magpatawa, to be honest. As in, sobrang hirap. Kaya for a time, sinabi ko sa sarili ko, ano kaya pag naging artista ko, Michael T ang pangalan ko. Ha! Michael T. Nakahingi na naman ako ng, ano, ng pangalan sa ibang tao. Anyway, I think it's time for a game. Ang game natin for today ay walang iba kundi Wawa Win! Ano ang gusto mong category? Ah, sige, may category ako. Ah, sige. Feeling ko magkakaubusan tayo dito. Magbigay ng mga legit na pangalan. Legit. Na inuulit. Junjun. Oh, ikaw. Pepe. Nene. Tenten. Ay, totoo. An-an. 5-4. Pau-pau. Ay, totoo. Ruru. 5-4-3. Popo. Ay, totoo. Coco. Coco Martin. 5-4. Nana. Ay, totoo. Mimi. Oh, patay ka. 5-4. Bubu. May ganun ba? Walang Bubu. Walang ganun. May Bubu. May kilala kang Bubu? Oo. Sino? Si Bubu. Hindi. Oh, wala. Ano? Last chance.
Katkat. Ay, totoo. Jeje. Huh? Oo, yun ang nickname ni Gerald Anderson, Jeje. Oh. Hindi tawagin sa mga ano, pangit mag-style. Hindi ah, hindi. Jeje mo yun. Oh, 5, 4, 3. Jaja. Ay, totoo. Lala. 5, 4, 3. Momo. Oh, sige. Oh, meron nga. Momo Beach Resort. 5, 4, 3, 2. Tantan. Kapatid ni Kim Poy, Tantan niya. Oh, 5, 4, 3. Mikmik. Ay, totoo. 5, 4, 3, 2, 1. Wala na ako, may easy. Eh. Oh, for the win. Sam-sam. Ay, totoo. Yung inaanak ko si Summer, Sam-sam ang ano niya. Congratulations! Ang dami rin pala, ano, akala ko magkaka-ano. Oh, actually, ako dapat panalo kasi binigyan kita ng second chance. Competitive. Anyway, ngayon idadako na tayo sa ating words of wisdom or wow. Ang words of wisdom ko from this ano, from this episode is ano, learn to embrace your name. Kasi 'di ba, yung iba talaga tinatakwil nila yung name nila. Ayaw talaga nila yung name nila ganyan. Feeling ko it was given to us for a reason and I think ikaw yung magdi-discover kung ano yung meaning ng pangalan mo sa buhay mo. Like ngayon, 'di ba, na-realize natin na iba pala ang ibig sabihin ng Michael at saka ng Anthony at saka yung sa akin pala may some sort of bravery ano and pagiging strong na, na name. So ngayon, now that I know that, parang ano ko na, isa sa buhay ko na yun ang aking words of wisdom. Ikaw, Mike, ano yung words of wisdom? Regardless of what your name is, mm-hmm. kung real name mo ba yan or gawa-gawa mo lang or sinet mo sa sarili mo. Parang I just want you to know si mga nakikinig sa atin na always create something na tatatak sa pangalan mo. Oh, totoo. Na parang you will be unique or you will be known not just because your name is because of what you do. Oo. At doon nakasalala yung pangalan mo. Diba? Kumbaga parang ano, may kakaiba kang naiwang legacy. Tama. Actually, doon sa sinabi mo, na-realize ko rin na although may meanings yung mga pangalan natin na from the ancient times, ikaw pa rin nga ang magde-define kung ano ang totoong pangalan, ang totoong kahulugan ng pangalan mo. Ang ganda. Sa'yo. Galing. Galing nga episode na to. For the brain ability natin, biglang sumapi yung ininom kong alak. Totoo. Dapat pala sa'yo medyo nalalasing ng bagya. Oo. Baya. Ngayon naman, ay syempre, dadako na tayo sa ating paborito. Ang paborito rin natin mga ka-okra. Ito ang Shout It Out sa Gabi! Okay, Jed, ang shoutout sa gabi natin ay galing kay Shelly Concepcion. Ito yung sinabi niya. I super appreciate your gang. Ha? Hindi po kami ano ha? Baka i-report niyo po kami. Sorry. Hindi po kami yon. Baka po may hinahanap ko yung kami, gang. Siligang po kami ha, siligang. Oo, siligang. Oh, sabi niya. I super appreciate your gang. I am an OFW in UAE and one of the few ways for me to decompress from work is to listen to Pinoy podcasters. Madami na ako napakinggan na podcasts and I have unfollowed a few also. Ay, Sa totoo lang, kahit ano pa man sabihin ng iba, ang podcasting is not for everyone. Sa akin lang naman, mas makikinig ako sa mga podcasts na masarap pakinggan, mm-hmm. parang mga singers na maganda ang boses. Ha? Ha? Nag-ehem. Gusto ko ng Parang mga singers na maganda ang boses. Ang podcasters din na binabalik-balikan ko ay yung masarap pakinggan ang conversational voice. Sorry. Articulate, malinaw magsalita. Hindi kinakain ang words, yung tipong yung dila e parang stuck sa palate
kong magsalita. Oh, may mga explanation pa talaga siya. Oh, very ano siya, very detailed in the explanation. Oh, oh, totoo. And hindi literal na kumakain habang nagsasalita. Meron daw ganun. Oo. Oh, okay. Yung siguro parang muffled siguro siya mag-speak. Oh, diba? Oh. At syempre yung engaging yung banter and yung mga topics na din. Kayo, nakaka-good vibes. Oh. Actually, you all sound good sa podcast and engaging ang mga tone ng boses nyo. And of course, ng mga topics. Oh. Hindi ko pa nabibinge listen lahat ng episodes nyo, pero nakaka-good vibes kayo pakinggan. Oh. I'm in no way an expert pagdating sa boses, pero I am definitely an expert pagdating sa preference ko sa mga gusto kong pakinggan. Ayan. Salamat ng marami for the entertainment, for what you do, and for your contagious energy. Oh, energy daw! Energy! Energy! Ganun. Keep doing what you're doing. What you're doing. Huh? Nag-slang ako doon. Keep doing what you're doing, and I wish you all the success. Oh, nagmamahal, Charo. Ha! Paba na paba. Uy, thank you naman, Shelly. Salamat, Shelly. From UAE. Thank you so much. Isa pala si Shelly sa nagbibigay ng mga numbers sa atin sa Middle East. Ano? So, thank you for streaming and sliding into our DMs, no? Dahil na-appreciate talaga namin yan pag nakikilala namin kayo. More than the messages and all, pag nalalaman namin ang inyong pangalan. Yes, totoo naman. At saka ako natutuwa ako pag nalalaman natin na OFW sila. Totoo. Kasi hindi ko alam kung paano nila tinatawid yung araw-araw. By. Agree. Diba, siyempre, ibang lugar yun. Tapos hindi mas... What, I mean, marami ng mga Pilipina doon, pero iba pa rin talaga yung mga Pilipina yung nakakausap mo. Kaya, natutuwa ako kung nakikinig ka ngayon, huwag mo skip tong episode na to dahil sararot ka namin. Tama! Agree, agree. Ang saya, ang galing. At thank you for listening again. At kung kayo ay kagaya ni Shelly Concepcion from Facebook na may gustong sabihin at gustong iparating sa inyong siligang, sa inyong gang, ha? Sa inyong gang. Slide into our DMs. Huwag kayong mahihiyang magtanong at magsalita at mapagkwentuhan sa amin dahil pag tinotopa kami, napagkwentuhan talaga kami sa mga nagdi-DM sa amin. Lahat yan ay ma-access nyo sa aming social media sites na Siligang sa Gabi. SILLYGANG sa Gabi. Yan ang social site. But i-ano na rin natin sa show notes para makita nyo. Diba? At kung kayo ay nabitin sa episode na ito, huwag kayong mag-alala. Marami pang minuto ng pag-uusap sa Patreon. So just for $5 per month, makaka-access kayo ng early release ng vidcast exclusive content na sa Patreon lang namin sinishare. At yes, kung ano pang content na dun nyo lang makikita. So $5 per month, patron na kayo sa Patreon. At makukuha nyo pa ang mga special shoutout. Kagaya ngayon, shoutout sa mga Patreons namin. Hello! Yes! Thank you so much for the love. So that's it. You have reached the end of episode 92. Thank you so much for listening and we will talk to you again next week dito lang sa podcast sa pinamagatang Siligang. Siligang. Sa Gabi. Sa Gabi. The podcast. Goodbye, mga ka-okras. See you next week. Bye, Ish. Mm-hmm. Bye, Ish. See you next week. Bye. Siligang sa Gabi is an original podcast produced, edited, laid out, and home-cooked by Jed, Isha, and Mike. Don't forget to follow us on Spotify to never miss an episode. Dahil may miss namin kayo.